Alright, welcome sa ating unboxing. So for today, meron tayong unbox. Para sa mga may hilig sa video or photography, meron akong na-discover na LED light from, alam mo naman tayo, mahilig lang tayo mag-explore, pero pag may nagustuhan tayo at swak naman sa budget, tinatry natin. Ang brand nito ay hindi naman sikat. Ang pangalan niya sa shopping platform ay AHOUR RGB LED Camera Light. So nakalagay sa box is 40W kasi po yun ang capacity ng ating RGB LED light. Ang maganda rito, rechargeable na siya. So meron kang kasamang micro USB to Type-C charging cable. And included na rin yung mini tripod. Hindi yan advisable para gamitin outdoor. At syempre may kasama kang hot shoe screw. Pwede mo itong ilagay sa iyong SLR or sa iyong mirrorless camera. At ito yung ating actual unit. Kung nakikita nyo sa gitna, yan yung ating air inlet para kung sakaling gamitin nyo siya ng mahabang oras, hindi siya mag-overheat. Dito sa ilalim may air outlet, meron kang 1/4 standard screw at meron kang USB port. Kung ipapaling mo naman sa kanan, nandito naman sa gilid ang kanyang dalawang knob. Yung isang knob ay para sa pag-adjust ng dimness ng ilaw at yung sa kabila naman is yung pagpili ng option about sa color temperature ng ating LED light. Meron itong tatlong option in terms of color. Meron kang white light, warm light at natural light. And aside from that, meron ka pang FX8 special effect mode. Dito sa taas, makikita mo naman dyan yung power button. And yan din yung ating mode button para sa mga pagpili ng mga types of lights na sinabi ko kanina. So ito yung FX8 Special Effect Mode. And pwede ka rin pumili ng steady na warm light. And of course, pwede ka rin pumili ng natural light or white light. So yan po ang ating unboxing ng AHOUR RGB LED light. Gaya po na lagi kong paalala, stay safe, stay healthy, and always be nice only to deserving people. Kita tayo sa next video.